Sugatan ng isang individual sa salpukan ng pampasaherong motorbangka at pampasaherong cargo vessel sa karagatang bahagi ng Barangay Kalintaan, Matnog, Sorsogon, alas 2:40 ng hapon nitong Martes, Disyembre 2. Kinilala ang biktima na si Elias Noel, 30 anyos, pasahero ng motorbangka at residente ng Kapul, Northern Samar. Base sa impormasyon, patungo sa Kapul Island ang sinasakyan ng biktima, habang biyahe naman patungong Cebu ang cargo vessel nang mangyari ang insidente. Agad naman na nagsagawa ng rescue operation ng Philippine Coast Guard, MDRRMO Matnog, MDRRMO Kapul at Matnog Tourism Office. Sa ngayon, nag-request pa po tayo ng NCI team, no, para ma-determine po talaga kung sino yung may kasalanan sa dalawang watercraft po. So initially, meron pong miscalculation sa dalawang watercraft po, kaya po sila nag-collide po. Patuloy pa din na nagpapagaling sa ospital ang biktima habang iniimbestigahan na rin ng otoridad ang sanhi ng banggaan. Para po sa ating mga bumabiyahe, no, gamit yung mga watercraft po, no. Unang-una po, sa tuwing tayo po ay lalaot, meron po tayong binibigay galing sa Philippine Coast Guard na paalala sa mga bumabiyahe kung ang panahon or sa oras na ito, kung ang panahon ay okay, kung pwede tayong lumaot. So nagbibigay nga din po kami ng flyers para sa paalala sa mga mangingisda. Then kung sakaling nasa laot man po, dagdagan din po natin yung pagmamatsyag hindi lamang sa panahon, pati na yung galaw ng dagat para mas matansya pa natin kung ano yung takbo ng ating sinasakyan na pandagat. Inako na ng kumpanya ng cargo vessel ang pagpapagamot sa biktima at pagpapaayos ng nasirang bangka. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Rose Bilista.